Hello everyone! Welcome back again sa aking channel. Today, gagawa tayo ng ating inumin dahil ako inuubo guys. Medyo matagal na tong ubo ko, hindi siya makuha-kuha sa gamot. Kaya gagamitan natin siya ng home remedy. Itong gagamitin kong home remedy ko guys, isang lemon, isang apple, luya, at etong honey, etong honey, at saka etong water. Hiwa-hiwain lang natin itong lahat kasi lalagay natin dito sa ating lalagyanan at itong inumin natin within a day. Kung hindi pa rin siya okay hanggang bukas, iinom pa rin tayo nito. Itong mixture na to guys, no? Mura lang naman to kasi ang mura lang naman ng lemon dito. Tsaka hindi mo naman gagamitin yung buong honey. Syempre mahal ang honey pero hindi mo naman gagamitin lahat, konti lang. Okay, so let's start natin. Hiwain natin lahat ng ating ingredients. Yan. Ito guys ay hugasan ko na lahat. Hugasan ko na itong lemon natin. Pinuspos ko na, pinuspos ko na ito ng asin para matanggal yung kung meron man siyang pesticide sa labas ng balat niya. Kasi syempre guys, hindi naman ito organic. Yan. Kuhain ko lang ito. At ilalagay natin sa ating lalagyanan. Pwede nyo yung inumin the whole day guys. Kung hindi nyo man maubos ngayon, pwede nyo ilagay sa ref. Kasi hindi naman siya masisira. Lalo na ngayon kasi malamig na dito sa Hong Kong. Pasensya na kayo sa aking kutsilyo. Ginamit ko kasi itong maliit na kutsilyo. Natatanggal na siya. Super nice itong kutsilyo na to guys. 100 plus Hong Kong dollar to sa liit na to. Pero the best siya guys. Yan, hiwain ko po siya dito. At ilalagay ko dito ngayon sa ating lalagyanan. Ito yung Tupperware. Ewan ko anong Tupperware na ito. Basta ito, lalagyanan ng tubig talaga ito guys. Yan. Kikita nyo ba? Isunod natin ang luya guys. Depende sa inyo guys kung okay sa inyo yung luya. Kung hindi nyo gano'ng gusto ang luya, don't put too much. Kasi hindi rin maganda ang too much na luya. Sa akin hindi ko lalagay lahat. Konti lang ilalagay ko. Kasi kung hindi okay yung tiyan ninyo guys sa maanghang, don't put too much luya. Kung meron lang sana kayong ibang cucumber pa guys, pwedeng lagyan nyo ng cucumber to. Dahil wala akong cucumber ngayon. Nagagaling ko lang na Pilipinas, kaya wala pa akong mga nabili ng cucumber dito. Yan, tanggalin lang natin yung core na apple. At islice natin siya ng maliliit para yung lasa niya ay papunta rin sa tubig. Pwede nyo rin kainin ito guys after nyo nailagay sa baso ninyo. Pwede kainin nyo. Ito yung gala apple. Ito yung gala apple. Malinis siya. Pero very crunchy ito guys. Nire-recommend ko ito sa inyo kasi yung apple na yung medyo malaki ng kulay ko. Ito kasi super crunchy talaga nito. Yung gala na apple na maliliit. Yan. Yan guys, nailagay na natin lahat. Lalagyan naman natin siya ng honey. Ay, konti na lang pala laman ng honey namin. Ganito yung... At ito na ang ating home remedy na inumin guys. Super yummy nito. Ito, inumin natin so maghapon to guys. No. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan ninyo ang ating video ngayon. Sana may natutunan kayo. Kung hindi obra sa inyong gamot ninyo, try nyo rin to guys. Home remedy para sa ubo at sa kati-kati na lalaman. At syempre, maganda rin to sa ating katawan. Yan guys. Thank you guys. Bye-bye.